Magandang araw, this is Coach Laika at saan ka man dito sa Pilipinas o kahit saan sa mundo, welcome na welcome kayong lahat dito. Tara na't samahan niyo kami sa isa na namang masayang araw ng kaalaman dito lang sa Knowledge on the Go Trivia Challenge. Now, ready na ba kayong mag-travel all around the world, at least virtually? Game? Promise, walang bayad ito. At dahil sagot na namin ang trip ninyo dito sa ating topic today na tungkol sa geography and flags. Okay, now how much do you know about geography and flags? Let's do the trivia challenge and find out. Let's test your knowledge on the go. Now, classmates, meron lamang kayong 20 seconds to answer. And this is your first question. Aling bansa ang may tatlong capital cities na Pretoria, Cape Town, and Bloemfontein? Is it A, Chile, B, Nigeria, C, South Africa, or D, Colombia? 20 seconds on the clock. Your timer starts now. Again, pipiliin lang natin kung ang aling bansa ang may tatlong capital cities. Ang Pretoria, Cape Town, and Bloemfontein. Ayan, merong onting clue tayo dito sa mga ugat ng mga salitang ito. And your time is up. Ang tamang sagot ay letter C, South Africa. Now, ang bansang South Africa ay mayroong tatlong capital cities. You have yung executive and administrative capital ng South Africa called Pretoria, ang legislative capital, which is Cape Town, and ang judicial capital, which is Bloemfontein. And tanging ang South Africa lang ang mayroong tatlong capital cities sa buong mundo. Madalas kasi, isa lang. Okay? Now, ang dahilan kung bakit may tatlong kabisera ang South Africa ay bahagi ng resulta ng pakikibakang pampolitika at kultural nito bilang resulta ng kolonyalismo sa panahon ng Victoria. Okay? Noong Victorian era. Now, noong 1910, nang mabuo ang Union of South Africa, nagkaroon ng malaking pagtatalo tungkol sa lokasyon ng kabiserang lungsod ng bagong bansa. At naabot ang isang kompromiso sa lahat ng mga parties involved upang ikalat ang balanse ng kapangyarihan sa buong bansa at ito ay humantong sa kasalukuyang mga kabiserang lungsod. Okay, now additional trivia lang, yung Pretoria, which is one of the capital cities, also has its roots sa Greek Praetorian. Praetorian Guard, Praetorian. Pwede nating i-search yun mamaya. Now, ano naman ang itsura ng South African flag? Ayan, tingnan natin sa ating screen. Okay, di ba? Now, doon naman tayo sa question number 2. Okay, kung bago yung mga information sa inyo, okay lang yan. Number 2, ilan ang between sa Watawat ng Amerika? Is it A, 100, B, 75, C, 50, or D, 45? 20 seconds on our clock. Your timer starts now. Again, ilan ang between sa Watawat ng Amerika? Ito medyo mas common ng onti knowledge. Pero even if you didn't know it before we started at matutuhan nyo ito ngayon, maganda yan. Kasi ibig sabihin you're learning something new every day. Yun naman ang goal natin, okay? Alright, your time is up. Ang tamang sagot ay letter C, 50, 50 or 50. Mayroong 50 stars ang US flag na sumisimbolo sa 50 states na mayroon ang bansa. Now, ang ilan sa mga states na ito ay, ayan, ang mga kilala nating mga states, gaya ng Alaska, which is, di ba, one of the highest or located sa pinakataas na states sa US. Ang Arkansas, at yun ang basa doon, hindi Arkansas, no? You have California, sikat kasi nandyan ang Disneyland, no? And of course, yung iba pang mga states like New York, may mga kanta pa tayo dyan, Texas, Maine, Illinois, and Mississippi, at yung kanilang, yung capital nila, no? Which is in Washington. Now, dito naman tayo sa ating next na tanong. Okay. Pero before that, medyo magkakakilanlan lang muna tayo. No? Meron bang nakapunta na sa inyo, sa isa o higit pang states sa Amerika? Or kung meron man kayong kaibigan o kamag-anak,
Let us know in the comments and i-shoutout natin sila. Yan. Ako rin ay may mangilan-ngilan na mga kamag-anak, pero medyo malayong kamag-anak na sa Amerika. And maybe one day you get to visit, di ba? Yung ibang states din doon. Now, doon naman tayo sa question number 3. Aling bansa ang may pinakamaraming pyramids? Nako, is it A, Cambodia, B, Sudan, C, Egypt, or D, Mexico? Your timer starts now. Again, aling bansa ang may pinakamaraming pyramids? 20 seconds on our clock. And you may want to really dig deep dito. Ano ba yung pyramid? Okay, saan kaya? Again, ang pinakamaraming pyramids. Your time is up. Ang tamang sagot ay letter B, Sudan. Ayan, may onting suspense kasi alam ko, yung iba baka nagulat sila kasi akala nyo Egypt, no? Yes, kasi sikat ang Egypt sa pyramids, no? Sa ating visual learning or sa ating baon na stock knowledge. Pero, ang totoo is sa Sudan ang may pinakamaraming pyramids. Mayroong 138 na pyramids ang Egypt, samantala, ang Sudan naman ay mayroong 200 to 255 known pyramids. Mas marami kaysa sa 138 ng Egypt. Now, alam nyo ba kung ano ang pinakamalaking pyramid sa buong mundo? Okay? Pinakamalaki. Ayon sa Guinness World of Record, ang pinakamalaking pyramid ay ang Pyramid of Cholula. Also not in Egypt kasi ang Pyramid of Cholula is in Mexico. And the pyramid stands 25 meters or 82 feet at 300 by 315 meters o 984 by 1,033 feet in its final form. And the Great Pyramid of Cholula is believed to be dedicated to the god Quetzalcoatl. Okay? May Quetzalcoatl. Dahil dyan. Sorry for my pronunciation. I'm trying my best. But yeah, it's a great pyramid in Mexico. So again ha, yung shape ng pyramid, hindi siya sa Egypt lang. Diba? We learn something new every day. Now, doon tayo sa question number 4. Alin sa mga ito ang hindi syudad sa Japan? Is it A, Taipei, B, Osaka, C, Sapporo, or D, Nagoya? 20 seconds on our clock. Your timer starts now. Again, alin dito ang hindi syudad sa Japan? So, galing tayo ng Sudan, somewhere in the African regions. Tumawid tayo ng konti sa Mexico. Ngayon, nandito na tayo sa Asia, sa Japan. Ayan, your time is up. Ang tamang sagot ay letter A, Taipei. Kasi ang Taipei ay ang capital at ang pinakamalaking syudad o city in Taiwan. Ang Osaka, Sapporo at Nagoya naman ay ilan sa mga syudad na matatagpuan sa bansang Japan. Ang bansang Japan ay kilala rin bilang Land of the Rising Sun. Ang bansag na ito ay nagsimula sa mga Chino at makikita rin dahil sa ang pagsikat ng araw mula sa direksyon kung saan nasaan ang bansang Japan. Okay, ang ngalan ng bansang Japan ay nagmula rin sa salitang Nippon o Nihon na ang kahulugan ay literal na pinagmulan ng araw. Kasi parang doon ang gagaling yung pagsikat ng araw. Atin ring makikita ang ebidensya ng pagiging Land of the Rising Sun ng bansang Japan sa kanilang Watawat. No? Kung titingnan natin ang kanilang flag, ito ay puti at may hugis na bilog sa araw na sumisimbolo. May hugis na bilog na kulay pula sa gitna na sumisimbolo sa araw. Ayan. I was just in Japan earlier this year. Funnily, nandun din si Kuya Robby nung nandun ako. So, nagkita kami sa Japan. And it really is amazing, no? Some of the things that we are talking about here. And the language, the culture, and everything. So, dun sa tatlong sample cities natin, nakapunta ako sa Osaka. Doon ako nag-base. At ang aking younger sister naman ay nasa Nagoya ngayon. So, hello, Jana. Now, doon tayo sa next question natin. Question number 5. Aling kontinente ang may pinakamaraming bansa? Is it A, Asia, B, Africa, C, Europe, or D, America? Your timer starts now. Ayan. Aling kontinente ang may pinakamaraming bansa? Okay, now, one thing that you could do to figure out this question is to think of countries na nandun sa kontinente na yon. Ano nga ba may pinakamarami akong mababanggit? Okay, a few more seconds and
Your time is up. Ang tamang sagot ay letter B, Africa. Yes, sa Africa kasi matatagpuan ang 54 or 54 na bansa sa Africa. Sumunod naman dito sa ating mga options ay ang Asia na may 48 na bansa. 44 countries naman ang nasa Europe o Europa, 23 countries sa North America, 14 countries sa Oceania at ang pinakakaunti naman ang continent na may pinakakaunting bansa, I'm sorry for that, ay ang South America na may 12 bansa. Now, usually, and this is a common misconception, people just think, there's Africa, it's just one giant country, but it's not. It's actually a continent na mayroong 54 na magkakaibang bansa. Now, alam nyo ba na ang Africa ay ang ikalawang may pinakamalaking kontinente. Okay, approximately 22% of the Earth's land area at 6% of the Earth's total surface ang nasasakop nito. At hindi lang yon, ang Africa rin ang world's hottest continent at world's second driest continent. Diba? Na-imagine na ba kung gaano kainit sa Africa? If it's the hottest continent, diba? So it's even hotter than what we experience here on a normal day. Okay? Now, ang Africa rin may look small kasi meron tayong mga warping sa maps, no? Pero kung titingnan natin in reference, when you're looking at the globe, you will really see how vast the African continent is. Now, doon na tayo sa question number 6 natin. Anong bansa ang gumagamit ng Watawat na hugis tatsulok? Is it A, the Netherlands, B, Nicaragua, C, Nepal, or D, Brazil? 20 seconds on our clock, your timer starts now. Again, aling bansa ang gumagamit ng Watawat na hugis tatsulok? Diba? Medyo unique kasi sanay tayo na we're talking about flags. Sila ay rectangular in shape. Pero this country is unique kasi it's shaped ng nakatatsulok o triangle. Time is up. Ang tamang sagot ay letter C, Nepal. Ang Nepal ang nag-iisang country or nag-iisang bansa na hindi parihaba o rectangular ang Watawat. Ang Watawat nila ay gumagamit ng dalawang right angles na magkapato. Now, narito naman ang mga flags ng mga nabanggit nating ibang bansa, ang the Netherlands, Nicaragua at Brazil. Diba? So, kakaiba talaga ang Watawat ng Nepal. Para madaling tandaan, mga classmates, a bit of trick for you is we have to understand, diba, na ang Nepal ay sikat dahil sa pag-akyat ng mga tao sa Himalayan mountain range. So, kung isipin natin anong country ang may tatsulok na flag, tatsulok din naman ang bundok. So, kung may association tayo, Nepal, Himalayas, mountain, tatsulok, or triangle. So, dali natin siyang matatandaan in the future. Okay, now doon na tayo sa question number 7. Anong bansa ang kilala bilang Spice Islands? 20 seconds on our clock. Ang options natin ay Malaysia, A, Malaysia, B, Indonesia, C, Philippines, and D, Thailand. Your timer starts now. Again, anong bansa ang kilala bilang Spice Islands? Kakalapit ang mga bansang ito, no? Ang Malaysia, Indonesia, Philippines, where we are, of course, and Thailand. Pero alin dyan ang Spice Islands? Okay. Your time is up. Ang tamang sagot ay letter B, Indonesia. Ang Moluccas ay kilala rin sa tawag na Spice Islands. Ito ay isang grupo ng isla sa Indonesia na matatagpuan sa pagitan ng iba't ibang mga dagat. Ito ay napapagitnaan ng islands of Celebes sa kaliwa, New Guinea naman sa silangan, Philippine Sea at Pacific Ocean naman sa bandang hilaga at Arafura Sea naman sa timog. Okay, so surrounded siya by all of these waters. Yan ang ating Spice Islands. So I've been to Indonesia din and totoo, masarap ang spices sa islands. No, doon na gagaling ang mga spices na ginamit sa spice trade noong araw. Yan. Sino nakakuha na tamang sagot? Raise your hands. Doon na tayo sa question number 8 natin. Our question number 8 is about a body of water. Anong body of water ang naghihiwalay sa Asia at sa Africa? Is it A, the Arabian Sea, B, the Suez Canal, or C, the Red Sea? 20 seconds on your clock. Your timer starts now. Aling body of water ang naghihiwalay sa Asia at Africa? Is it the Arabian Sea, letter A, B, the Suez Canal,
or C, the Red Sea? Yan, pamilyar ang ilan sa mga ito, sa mga kwento na maaaring nabasa sa inyo o sa mga news items. Yan, your time is up. Ang tamang sagot ay ang letter B, the Suez Canal. Ang body of water na humihiwalay sa Asia at Africa ay ang Suez Canal. At maliban sa paghiwalay nito sa Asia at Africa, ito rin ang pinakamabilis na ruta sa pagitan ng Europe at ng mga bansa sa Indian and Western Pacific Oceans. Kaya nung nagkaroon ng problema noon na merong barko na bumara, no, sa mga kanal na ito'y malaking interruption sa flow ng trade kahit ngayon sa iba't ibang bansa sa Europa at sa Asia. Now, dito tayo sa question number 9. Alin ang tanging world capital na ipinangalan mula sa isang relihiyon? Is it A, the Vatican, B, Islamabad, C, Christiansburg, or D, St. Petersburg? 20 seconds on our clock. Your timer starts now. Again, alin ang tanging world capital na ipinangalan sa isang relihiyon? Alin kaya yan? At matatrace din natin or makikita natin dun sa ating options kung aling relihiyon din ang pinag-uusapan. Alright, your time is up. Ang tamang sagot ay ang letter B, Islamabad. The capital of Pakistan, ang nag-iisang world capital named after a religion ay ang Islamabad. At ang ibig sabihin ng Islamabad ay the City of Islam, which means peace. Kaya ang ibig sabihin niya ay the City of Peace, because Islam is peace. Now, dito naman tayo sa ating screen. Tingnan natin, yan ang larawan ng Watawat ng Pakistan. Okay? Now, parehas ba tayo naman nakuha ang sagot? Let's go na sa ating question na susunod. Question number 10. Anong uri ng dahon ang matatagpuan sa Canadian flag? Is it A, the maple leaf, B, sycamore leaf, C, hibiscus leaf? 20 seconds on our clock. Your timer starts now. Anong dahon ang makikita sa Canadian flag? Yan, sa mga classmates natin na nasa Canada rin, or may mga kaibigan na sa Canada, hello sa inyong lahat. No? Ako, I have one of my best friends sa Canada. Isa na siyang chef doon ngayon. Okay, maraming Filipinos doon. Yan, your time is up. Ang tamang sagot ay ang letter A, the maple leaf. No? So makikita natin yan sa gitna ng flag ng Canada. The maple leaf is ang national symbol ng Canada since 1868. And ang kulay naman na pula doon sa flag na ito ay sumisimbolo sa sakripisyo ng mga Canadian noong World War I. Now, that's it, classmates. Sino sa inyo naka-perfect score? Medyo tricky itong mga trivia challenge natin, pero it's even more exciting, hindi ba? Kaya comment na ang inyong name and score. Thank you so much, everyone. I learned a lot with you today. Sobra din ako nag-enjoy kasi para tayong namasyal at nag-adventure dito sa ating topic about geography and flags. Kinulang man tayo ng oras, pero sure na napakarami nating mga trivia, cultural tidbits at traditions at kung ano-ano pang matututuhan natin mula sa iba't ibang bansa. At speaking of matututuhan, let's share this episode para mas maraming matuto kasama natin, no? At katulad ninyo. So, pwede nyo itag ang inyong mga friends, i-share ito sa kanila para mas marami pang makanood ng ating trivia challenge at makasagot din, no? Kung may suggested topics din kayo na gusto ninyong gawan natin ng trivia challenge, i-comment nyo lamang ito dito sa ating comment section or i-message ang Knowledge Channel Facebook account. And we'll talk about those sa mga susunod na episode. This is Coach Laika and lagi niyong tatandaan, learning never stops, kaya let us never stop learning. I'll see you next time dito lang sa paborito ninyong Knowledge on the Go Trivia Challenge. Bye!